Alright, good morning everyone. Tayo po ay nandirito sa pwestuhan po ni Boy Bangus na kanyang mga nilalatag na bangus dagupan na binibenta sa ating mga mamimili, no? So ganito po yung sitwasyon sa kanilang mga latagan. At ganito rin po sa kabilang side na ating ibablog po sa kahabaan po dito sa 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So dito tayo sa latagan ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus. So, mga presyon po dito ng mga pusit kalawang ay 220 at ang mga yellowfin tuna ay 240. Yan po yung mga kada kilo ng yellowfin tuna. At mga bangus ni Boy Bangus, ito po yung presyo. So, 200 pesos isang piraso. Malalaki. So yan yung mga presyohan ng kanyang latag ni Boy Bangus. At yung mga presyohan ng ating alimango dito ay 300 pesos kilo. So bumili tayo niyan sa halagang 350. Ito po yan ang ating binili. At mga latag po ng mga alimasag, no? So yan yung mga latag ng mga masarap na alimango at alimasag. So 50 pesos na mga tumpok na maliliit na hipon. Sa mahilig mag-okoy ay may mabibili po kayo dito. Ayan ang 50 pesos na tumpok. So shout out sa iyo, Boy Tilapia. Shout out sa mga customer ko. Ayun, shout out sa mga customer niya. So hindi pa ba nananakit ang kilikili mo? So ibig sabihin naamoy mo pala si Boy Bangus. Amoy Bombay na naman. Amoy Alcampor. Yung Alcampor na nilalagay sa sa aparador. Ano bang pangayon eh? Eh siya. Hindi, no? So ito po yung per kilo ng kanyang mga tilapiyang Batangas. So ayan, salamat ha, thank you. So abanti na tayo dito sa mga latagan sa Malabon Fish Market. So dito tayo kay Moy Moy. Moy Moy, magkano mga kilo? 80 pesos kilo ng mga tahong ni Moy Moy. 80 pesos kilo, no? Ng mga latag ni Moy Moy. Alright, dito 340 sa mga golden pompano. Shout out sa iyo, Lodi. Good morning. Good morning. So ayan po yung mga latag niya rito, matambaka, 150 po kada kilo. Lodi, thank you. Salamat, salamat. Ayan yung mga presyo ng tumpukan ng sayote, 40 pesos. So lagi nating ina-update yung mga gulay dito, no, sa kanilang mga latagan. So nakikita naman po natin yung mga presyo. Ayan po yung talong natin, 80 pesos na kilo. Ang kamatis po natin ay 60 pesos na kada kilo. Tapos ang manok ni Dayan. So sa mga manok ni Dayan, ito po yung presyo, 130. Paubos ang mga pakpak at backbone. Yan po yung mga presyo ng kada manok. Ito na lang ang natira, ni manok ni Dayan. Gusto nila yung manok ni Dayan. Kunin na dalawa yan. Ayan, broccoli po natin ay 200 pesos kilo. Masarap po yan sa beef. Beef broccoli. Prutas po natin, yan po yung mga presyo niya. Oh. Ayan ang mga presyohan ng ating pong ina-update. Paubos na ang tinda ni ate, oh. Pa-sold out na. Ayun. Yun na lang ang natira natin mga paninda ni ate dito. So shout out po, good morning. Salamat po. At mga presyo ng mga gulay natin dito.
Ayan po yung price na kanilang nilalatag dito. Ganda ng lapat na fresh 160 sa mga kilo at yung mga dilis po dito ay 140 ang kilo. Mga pangkinilaw. So paros natin dito 150 ang ano. Sold out, no? Yan po yung 150 po sa mga latag po dito ng paros, no? Isang kilo. So sa mga naghahanap po ng paros dito ay meron po. Sarap niyan. Paros 150 ang mga kilo. Tapos alimasag ay 60 pesos. Crablet naman po yan. At 400 pesos sa mga latag dito ng hipon. Shoutout sa'yo, Boss Lando. Shout out, good morning. Good morning sa inyo. So, kilo ng mga limango rin dito ay 300 pesos. Shout out, Lodi. So, yan yung mga latag ni Boss Lawrence. So, yung mga presyon dito ng mga pusit natin, ganda oh. Yan po ay 350 at 350 rin po sa mga hipon. Ayan, boss. Laki hipon ngayon. Malaki rin ang presyo. Mahal yan, boss. 450. Dito magkano? 450. 450. Mga big size na hipon, no? 450 at sa kabilang ano, 380. Medyo maliit. Ikaw talaga. Ikaw talaga. 230, boss. Ganda ng alimasag. Buhay na buhay at matataba na mga alimasag sa kanilang latag. So, presyohan at tatagan dito ay talaga nga naman. At yellowfin. Good morning. Ayan po yung mga yellowfin tuna, no? 30 kilo, 30 kilo. O talaga. Pagdating sa'yo, 30 na lang. Hindi, ano yan? 120 kilo. 120 ang kilo. 150 malalaki yun. Ayun Itlugan sa lang, kapila wala. yung 150, no? Matataba yung mga limasag, eh. Mataba tindera. Ay, ka talaga. Huwag ka nang kumasa dyan. Natatawa siya. Ayan ang mga latagan ng hipon at alimasag. Salamat. At tumpukan po ng mga sapsap dito, ito po yung presyo. 50 pesos sa mga mahilig kumain ng sapsap na kinalamansian. Ayan po, 50 pesos po makakabili kayo ng mga sapsap. So shoutout po Ate Lorna, good morning. Good morning po. Ayan, ang sarap niyang pakat sa kalamansi. So dumagsa ang mga hipon, no? Pero ang mga presyon ay medyo may paggalaw at napakataas po talaga. So shout out sa iyo, Pango. Magkano hipon mo? 80 lang. 380 naman dito sa mga hipon. So mataas ang mga demand ng hipon natin, no? So tandabakpak na naman ng mga alimasag na ating pong na-update dito sa Malabon Fish Market. Presyo ng mga tilapyang malalaki na tilapyang Batangas 120 at sandamakpak na naman ng mga latagan sa murang halaga ng mga alimasag 150 po ang per kilo sa ganito. Ayan yan, tira. Ayan, 100 ang kilo. Sa mga mahilig mag-alimasag ay dagsa po rito sa Malabon Fish Market at nakakasulit at makakatipid po kayo sa mga presyuan.
Tongket nyo, bro. Magkano dyan? 100 lang ang kilo. Ito ay 100 pesos na kilo. So, tilapia Batangas. Alright, pinagkakaguluhan din ng mga latagan dito ng tilapia Batangas sa Malabon Fish Market. So, malimit na malimit ang kanilang mga presyohan, no? Ayan. So yan yung mga presyo ng hipon sa kanilang latagan sa Malabon Fish Market. At 170 no ang kilo. Yan po ay mabisa na cream dory ni Aaron. Ayan. Tapos ang ulo natin ay 100 pesos. Yan po yung mga per kilo no, ng mga latag nila dito ng cream dory. So nagtanong no. So ang ating nakagisnan po kasi ng mga tawag sa ganitong klaseng isda ay cream dory. So, ang pinakaano talaga nito, dory fish, ang tawag nila. Pero sa mga Tagalog o mga nakagisnan ng ating mga kababayan sa mga isdang ito ay tawag talaga nila dito ay cream dory. No? So, tao lamang tayo na siyempre, yung ina-update natin dahil nakagisnan na, ayan na rin ang tawag natin dito sa mga latagan po ng isdang cream dory. Sa totoong buhay, dory fish. So, salamat po. So dito tayo kay Ate Pat, ang mga latagan ng mga tilapia Batangas, 100 pesos, 110. So bangus dito, 160 isang piraso. Napakalaki oh. Sulit ka rito sa isang piraso ng mga bangus. Ayan oh. 160 ang isang piraso. At meron din pong 180. Nakalimutan yung tilasa, hindi naman tinala. At dito kay Ate Potpot, no, 420 yung mga kilo ng kanyang hipon. Good morning, Ate Potpot. Ang labanan ngayon ng mga bentahan dito ng mga bangus ay kada piraso pa rin po, no? At malalaki ang kada piraso na kanilang bentahan. Paubos ang pink salmon head, no? Good morning, pink salmon, ganda, oh. Malalaki oh. Yan po ay 100 pesos po. Kaya lang kung nakabalo to, kala niya bibig. Tumpok, no? Parehas lang. Sandaan tayo. 100 pesos lang yung mga tinutumpok na yan, ha? Na inyo pong mabibili dito sa pwestuhan. Pink salmon head, 100 pesos tumpok. Good morning. Sarap niya, no? Sa kalamansi. Tapos lagay nyo lang po ng gulay, no? Sandalan, sandalan. Oh, Nagkano kayo na ba 180 boss. sa 170 na gulyasan? Oo, 180 lang. Yan yung mga presyo ng gulyasan dito, no? So yun po yung mga presyo ng kanilang gulyasan dito sa Malabon. So mga isda nila dito sa Gisi. Ayan, tapos may nilagang buki, dalo, betilya.
150 po sa mga latagan po nila dito ng presyuhan ng isda. Ilan na kuya? Hindi na kuya. Tawag lang. Alright, so abante na tayo at maganapan na pa tayo ng kanilang mga latagan na ating pang may update dito sa ating pag-vlog sa Malabon Fish Market. So napakaraming tao ang dumayo, no? So dito tayo sa mga latagan ng mga tilapia. Ayan, tilapia, oh. 110 po ang kilo. Tapos ito, 110. Ganon din po ang mga presyuhan. Bintirahan mo taas yan? Daw, bintirahan mo taas. Ang taas lang yung pagkira, dapat wala yung maliit lang yung bilog. Kaya kita tingnan. Mataas ang Taas, baba mo na lang. Muna bigyan. mataas ang gulong. So shoutout paring Agustin, good morning sa'yo. Shout out to Sando. Iba yung nilalaro nyo dyan, ha? Walang magawa. Bowling yung tulog. Ilang benta. Mura lang. 100 na lang tilapia. Malaki maliit. 110. 120. So dito tayo kay Butoy. Shoutout Butoy, good morning. Magkano ang ipon mo? 450. 420. 420. Yan po yung mga presyon ng ipon po dito, no, sa Malabon Fish Market. So mataas talaga mga hipon ngayon, no? Grabe. Oo. Tapos sasabayan pa tayo ng tumal. Naku po. Mahal na. Matuman ka. Oo. Lugi na. Salamat Brian, thank you. So, yan po ang ating in-update dito po sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan at bumubuhos po ng hipon pero ang mga presyon ay napakataas at sandamakmak ding mga alimasag ang latag po dito sa kanilang pwestuhan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa iyo Ner TV Vlog at sa mga OFW natin na naghahanap buhay po sa ibang bansa, shout out po. Kay Randy Conan, shout out. Lisa Laurente, shout out. Rodolph Oy, shout out sa inyong lahat dyan. Kay Baronski ng Batangas, shout out sa iyo. At sa iba pang mga kababayan natin, no, shout out sa inyong lahat. Salamat po sa pagdayo sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye bye.